this is it guys, our air fryer. Yeah. So nagba-vlogmas tayo. So i-ano na lang natin i-vlog kahit ano kasi yeah, mahirap everyday tayo nag-upload starting yesterday. So yeah. So today is Vlogmas day 2. Vlogmas. So unbox tayo guys bago ako mag-pick up ni Andrea at saka grocery tayo kunti. So hindi ko alam ano to. Yung ganito laman sa loob. Yung ano niya. Yung manual. Yeah, mga papel-papel guys. May ano pala siya, may mga recipe din. Ayan. Yeah. Recipes, dalawa. Yung book. So, ayan. Yeah. So, ito yung user manual. Ang laki na guys. Ano kasi to 2.5 kilos yung pwede mong lutuin. Lagyan mo na natin ito dito. So ito po yun. Malaki siya guys. So may mga tape siya. So may ano plastic pa dito sa screen. So yan. Natin. Mama, say I can. Ayan. So malaki siya guys. Ito tanggalin. So yan, ipipress mo siya dito. Tapos lift up. So, yan. So malaki talaga siya guys. Yan. So yeah. So ito yung ano, yung Cosori Smart Air Fryer. May premium din, medyo mas mura yun. Mga 200 kroner lang naman yung difference nila guys. So yeah. So ito na lang smart kasi pwede mo siyang i-ready tapos i-connect sa cellphone. May Bluetooth yata. Yung parang may app tapos halimbawa sa work ka tapos pauwi ka na so start mo lang para mag-umpisa na siyang ano magluto. So yeah. Yun po yung ano. So ito ano siya 1,990 or 995. So yan. So hindi pa natin ito binayaran. Cleanar na natin to guys. Laki na yung babayaran ko sa Klarna. Pero hati kami ni asawa. So wala kaming gift sa isa't isa. This Christmas, so binili na lang namin yung gusto naming bilhin. So ito, yung air fryer. So itabi muna natin ito. Ano niya. Saka ito yung wire.
So matagal na akong na gustong bumili ng air fryer. Tapos sabi ng asawa ko saan na naman ilalagay kasi masikip nga. But may problema din kasi ako sa tiyan. So mas maigi na yung mag air fryer kasi sa gagamit ako ng oil kasi lumalabas talaga lahat ulit sa bibig. Tapos ang hindi siya ano sa pakiramdam. Pag nakakain ako ng maraming oil.